Ano na? Umuwi na kayo. Kanina ko pa kayo pinapauwi. Alam nyo na ba na nagkabalikan na si Bakas Mayla? Kaya tigil nyo na yung kaibangan nyong yan. Sila na ulit? Oo, sila na ulit. Mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Kaya kayo, magsitigil na kayo. Umuwi na kayo sa inyong mga bahay. Tara na, Emma. Nasira na yung pangarap ko. Ako din, Angie. Tara, uwi na tayo. Nasira na rin yung buhay ko. Nagbi mo mga ating gidayo. Mutalong mo lang. I am Andres is the best. Hoy, Angie. Saan ka pupunta? Bakit ikaw? Saan ka pupunta? Kilabaap. Ikaw. Doon din. Bakit anong gagawin mo doon? Ikaw Eh ikaw, ano din gagawin mo doon? Kukumustahin ko si Baap. Kukumustahin? Bakit may sakit ba siya? Bakit yung may sakit lang ba yung pwedeng kamustahin? Pwede bang ako na lang muna ang pumunta? Bukas ka na lang. Ay, hindi Nagbihis pa nga ako para lang makapunta sa kanya. Ano ka? Sinaswerte? Bakit? Ikaw lang ba yung nagbihes? Ako din naman Bihis ba yan? Nakapambahay ka lang Ikaw din naman nakapantulog ka pa. Mas okay nga to In case na nakatulog si Baap, tatabihan ko siya. Parang napaghahalataan ka na Ikaw din naman napaghahalataan. Tignan mo nga yung suot mo ang iksi-iksi. Mukhang inaakit mo si Baak Pakailan mo ba? Di magsuot ka din ng maiksi kung gusto mo. Bakit ko naman gagawin yon? Tong mukhang to, Angie. Anuhin naman ni Bak yung mukhang yan? Palubo. Mas lalo naman yung mukhang yan. Pahaba. Bakit mo pa kasi pinagsisiksikan yung sarili mo kay Baak? Kahit ikaw naman akala mo hindi ko alam nang dahil sa'yo naghiwalay si Myla at Baak. Bakit? May pruweba ka ba? Meron, kasi narinig ko si ate at kuya Andres na nag-uusap. Natural, mag-uusap sila, mag-asawa yun Pwede ba wag mo nang ibahin yung kwento? Umuwi ka na at ako na lang pupunta kay Baak. Ano ka, sinuserte? Ako yung nauna. Eh anong nauna? Halos magkasabay lang naman tayo. Mas malaki nga lang yung hakbang mo. Pero magkasabay talaga tayo. Inggit ka lang, dyan ka na nga. Hoy Angie, nag-uusap pa tayo. Hoy Angie, Ano ba? pwede bang ako na lang muna? Lagi na nga lang kayong magkasama Gusto mo lang masolo si Baak Bakit? Hindi ba siya pwedeng masolo? Talagang hindi. Hindi. Dahil akin lang si Baak. Akin. Walang kayo, Angie. Walang kayo. Tandaan mo yan. Wala ngang kami, pero malapit na. Malapit na. Hindi talaga magiging kayo. Kasi nga, wala kayong chemistry. Matangkad ka, maliit siya. So what? Height doesn't matter because we love each other. Saan ka naman nakakita ng height doesn't matter? Hindi ba age doesn't matter yon? Baliw. Mas baliw ka naman. Sige, subukan mo. Sasampalin mo ako. Isusumbong kita kay Baak. Bakit? Sa tingin mo, maniniwala sa'yo yun? Malamang, maniniwala sa akin yun. Kababata niya ako Yan naman lagi mo sinasabi, kababata. Nakalipas na yon, Angie. Nakalipas na. Wala ka na bang ibang sasabihin? Kung wala na, umuwi ka na. Huwag mo na din akong susundan. Hindi mo ako mapipigilan. Tsaka hindi naman kita sinusundan Parehas naman tayo ng pupuntahan. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka din sa buhay mo. Pag ganun ka nga, alam ko ng daanan, nakatabi-tabi ka sa akin. Ops. Saan kayo pupunta? Kinakausap mo kayo. Saan kayo pupunta? Tanungin mo tong kasama ko kung saan siya pupunta. Bakit ako? Siya yung tanungin mo, Kuya Andres. Siya yung nauna. Bakit ako? Eh, di ba sabi mo kanina ikaw ang nauna? Eh, di ikaw unang sumagot ngayon. Okay, si Sabayo, hindi ka na nga babae. Pag tinimuhan kayo, sabi pa pala niya. Kilabaan! Gaya-gaya. Gaya. Gayanggang kayo nga duwa. Animal kayo gitday. Makatanong ka naman, bakit ikaw, Andres, saan ka pupunta? Kilabaan. Bakit? May problema? Ano? Hindi kayo makasagot? Pupunta ako Kilabaan. Ano? Kasama kayo?
Angie, pupunta ka pa ba? Ikaw, pupunta ka pa ba? Parang nagbago na yung isip ko, Angie. Iba yung pakiramdam ko pag kasama ko si Kuya Andres eh. Walang gagawing matino yan. Ako din, pagmumukha pa lang niya, mukhang hindi na mapagkakatiwalaan. Kapay ko na ayaw, madyamang magagita magbagayaw. Hanang katulang. Pupunta pa kayo sa bahay niya eh, nananahimik na ngayon tao. Binabayang kayong babae. Kasi kayo pa ito kumamkamat kanya na. Yan lang tiyo baga kita taon. Mangibabaing kayo. Sabi ko na nga ba eh. Tara na, Angie. Nagsisimula no. Ikaw naman kasi ba't ba kasi tayo pupunta pa kila Baa? Bakit ako? Di ba ikaw yung nauna kanina? Ala, hindi kayo pa yung talaga gaway. Kaya yung sa kayo waras ko ti barangay tayo yung kamkamatin yun ni Baka. Kapay aso sula. Baka sula. Baka. Capital B-A-K-A. Conve. Tara na, Emma. Baliw na to. Capital B-A-K-A. Corned beef. Iba na to. Talagang ganyan si Kuya Andres. Kaya nga lagi silang nag-aaway ng asawa niya eh. Ano na? Umuwi na kayo. Kanina ko pa kayo pinapauwi. Alam nyo na ba na nagkabalikan na si Baka at Mayla? Kaya tigil nyo na yung kaibangan nyong yan. Sila na ulit? Oo, sila na ulit. Mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Kaya kayo, magsitigil na kayo. Umuwi na kayo sa inyong mga bahay. Tara na, Emma. Nasira na yung pangarap ko. Ako din, Angie. Tara, uwi na tayo. Nasira na rin yung buhay ko. Nagbi mo mga ate gidayo. Mustalang mo lang. I am Andres is the best. Nice. Yan na pa yung mga gajibukan na ito eh. Hindi naman nagtaktakaw eh. May sapay na batin. Gusto sa bahala gidayo. Aray. Pwede, may pumudaw taon. Summer man eh. Oy, Bak. Ano ko ka? Kaya gito yan eh, pinyak. O man nagajibunganan. Siguro, dinalim man eh. Umpisi sa mam, kasamsamput ko pa lang. Papasol ka man ay. Gablat ko kanya magita bulong na kayo. Kapay sino pa ko mga roti pabasulay. Kisikalang may tirapas ti manat tao. Sa uka mo. Rapas sa tao. Tagtalo na ugod na na eh. Tirapas, ado nga ugod. Sug. Taling. Tirapas. May sanga ugay. Tigil ba nga napong ka? Alang tsak surutan. Talang ka mo lang. Pero ito ka man niya. Daka ka lang nga mangburbure-bur te. Pinagbiag ko. Dako may baga kanyam. Napan, di na minsan ni Kapitan di Balay. Kunay kalong ungot na mga bagat ko. Ay naramit na nga kalukwan. Pag din tumba-tumbata nga sa ba. Oo. Tata. Kumati ka din ah. May balod tan. Anari di ka. Sakray da ka. Nakaw. Kasano nga eh. Madi na pa mo ni may lang nga may balot ako. Ay na, madi ka madalaga. Ibagat kunto ti mga ibaga kanyanan. Dangarutan siya mo ng Andres no manungal daw tadjay. Sakto ba na kining kapitanan. Sakto mang katungtaw. Lula pa pati sintensya na. Pangatunta. Madimbit lao na yung pampangatuin ni Andres. Baka jay nga lumakaya eh. Lalo nga madi ang makasawan. Ay na, madi ka madalagan. Nagado mga babae na kakulong jay. At least jay kubong. Madi na makatakas. Yeah. Sa bagay Andres. Baka dapay na pinpintas kini Maylan jay. Kisura. Sikama mo ti madirum-rumwa. Sigurado na puputaw agi jay. Sige. Fight. Ta makaasawa ko. Tagkita nga mindset. Sige intan. Kapag nagibali ni kapitan ta katungtungan ta.